What's up guys? Julius Post TV in the house. Unboxing tayo guys. Nandito na nga pala yung mga in-order natin. Oh. Siyempre sa ating supplier. Ang laman na ito, gusto niyo makita. Tara, buksan na natin. Siyempre gusto niyo makita. Game. Buksan natin. Ito nga pala guys, may mga umorder na ito. Mga gustong umorder, PM lang sa aking Facebook account at sa aking Facebook page, Julius Post TV, o direct na kayo sa aking personal account sa Julius Postino. Ito guys, oh, tara tingnan natin. Whew! Ito guys, Antusi. Taillight siya, then alarm. Meron siyang iba't ibang sound. Ilulong press nyo lang siya. Napakaganda guys. Napaka-sensitive ng alarm na to. Onting touch lang talaga mag-iingay na. Advice ko sa may mga mamahaling bike, or kahit di naman, basta mahal nyo yung bike nyo, bumili kayo na ito. Safety to guys. So next, meron akong ito hinihintay ko matagal na. Bagong bili ko. Ito yung front light. Meron siyang 3,000 lumen. Woo! Ang lupit na ito guys. 3,000 lumen. I-review ko to guys. Hintay lang kayo. So dalawa to. May umorder. At siyempre, carbon handlebar Light Pro. Yan o, balot na balot. Safe na yan guys. Mahusay itong supplier ko. Trusted. Carbon Lodi. At syempre, labas na natin. Fido bag. Ayan. Maraming nag-inquire sa akin at bumili na rin ng Fido bag. Sa mga gusto, PM lang. PM is the key. Pew! At ito na guys. Teka, ito muna. Ito, tire tube Squalbe. Para sa gulong ko to, sa 451 ko na Light Pro. 406 na Light Pro. So, meron din ako niyan. Pwede rin kayong model sa akin. Kung namamahala naman sa presyo, okay lang guys. Di naman ako namimilit eh. Sa minsan ina-advise ko na bumili na lang kayo kung saan mas malapit. Yung mga iba lang naman kasi wala sa mga tindahan. So, sa akin nakakahanap. At ito, throttle to ng Fido. Ayos to. At siyempre ito pinakamalupit guys. Order lang sa akin ito. Hindi ko siya shoutout ng pangalan niya. Pero ito na. Ito, Light Pro wheel set 451. Tunog mayaman, customized. Oh my God! Light Pro wheel set. Makita natin. Customized to guys. Pwede kayo magpa-customize sa kulay na gusto nyo. Ganda na ito. Tunog mayaman to. Aero. Ang astig na ito guys. So ayan o. Nagpa-customize siya sa akin ng red na hubs. Then red nipple. Astig. Tunog mayaman. Suabe guys. Manalo. Swerte. Nakabili na ito. So lagyan na natin to. Pares to. Ito yung isa. Panalo. At yun. Siyempre kasama yung yun. Skewer nun guys, oh. And may skewer siya. Red din. Then, ito yung para sa yung tape niya. Light Pro din yan guys. Legit. Panalo. Ano pa ba itong isa? Meron pa akong isa.
Second box. Ito. Ito maganda. Ito, pakita ko, unbox ko na to. Ano to, phone holder siya. Pero ang liit, di ba, phone holder? Ganda na ito guys, bumili ako. Ayan o, maniwala kayo, phone holder. Oh, phone holder, ayan o. Buksan yung ganyan. Oh, di ganyan siya. So, para siyang ano, yung hindi halata sa handlebar. Sa mga ayaw na masyadong maburloloy. Panalong-panalo to. PM lang sa gusto. Pasensya na guys, busog ako. Kakain lang yan eh. Handaan eh. So, ayan. Whew! Panalo. So guys, yon. So guys, sa mga gustong umorder, PM lang. So, lalagay ko na lang sa description yung live ba? Hindi, PM nyo na lang ako sa Facebook account Julius Faustino o kaya sa Facebook page Julius Faust TV. Then meron akong group pala guys, pakisuportahan yung group ko na ginawa na Bike X Scooter Hunter. Yan. Diyan ko ipopost lahat ng mga accessories parts ng bike and scooter. So small timer lang tayo guys, paunti-unti lang naman yung kita natin, hindi naman tayo sobrang laki. So hindi rin ako wholesale, hindi kagaya ng mga bike shop, marami yan sila eh. So sa akin yung mga wala lang halos na hindi makita, meron sa akin. Mostly ngayon ito, napakahirap hanapin na ito. Meron sa supplier ko, Taiwan pa galing guys, customize. Tayo ko naghintay, pero ngayon sa supplier ko less than 15 days meron ka na. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Julius Faust TV, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share na rin syempre. Whew! Supportan yung mga maliliit na nagre-resell guys. Kahit like and comment lang, pwede na yun, makakatulong kayo sa kanila gaya ko. Thank you guys.